Alright, hi guys. This is your boy Eb and this is my first ever podcast episode, no. So, ah uh, ngayon ko lang 'to gagawin, kaya bear with us, <laughs> no. So, yeah, may Mer meron tayong guest ngayon na kung saan uh, siya yung isa sa mga dahilan kung bakit ganyan ako mag-isip ngayon, no. Yung mga nakikita niyo content sa sa online, social media, TikTok, sa lahat, isa etong taong 'to Uh, na nag-develop ng ganong principle ko. No, yung, yung baka iba sa inyo, may mga nagtatanong sa akin, parang ang chill-chill mo naman, Eb, eh, sa mga content mo, parang hindi namin na-feel na hindi ka totoo doon sa content. At isa, itong tao na to, na nagturo sa akin ng mga bagay-bagay para maging totoo sa kung ano man yung meron ako. Nakikita nyo sa social media. He is a fractional CMO. Uh, chief marketing uh, uh, officer siya na mag-explain mamaya kung ano yung ibig sabihin nun. no so yeah sinaserve niya mga 7 to 8 online uh, business owner at um yeah, mga entrepreneurs na mag-scale no mag-grow ng business nang hindi sila na out. mamaya pag-uusapan natin kung paano niya yon sinasabi sa mga tao at pa paano niya yun sinasabuhay sa business niya, okay? May-ari siya ng isang agency or uh, mamaya kukwento niya na lang, no? So yeah, uh, let's welcome Coach Mark Allen sa ating uh, first episode. Nice! Brok guys! Naku, makikita niya. Nasa live siya, nasa live. Okay, kamusta Coach Mark? Ano ang yeah. pakaramdam na? Well, to be here? Well, ako sobrang grateful to be here and Sobrang honored na ako yung unang naging guest mo dito sa podcast. You know, nice, nice, nice. Okay, okay. I'm always a believer of kailangan merong mako-contribute tayo mga creators sa mga tao. So, 'yun nga, ang diretsahan ko na 'no. Yung first question ko, actually during pandemic pandemic kasi Coach Mark 'no, 2019-2021, marami naging freelancer. Tapos, siyempre, uh, nasa una na nalaman nila yung freelancing, ganyan-ganyan, dumami talaga to the point na ngayong 2024, nasa point na sila, na nag na sila, parang uh, lumalaki na yung uh, team nila or nagkaka-team na sila, parang ganoon. Tingin mo ba, sa pagdating sa pag-scale ng freelancing business, ano yung pinaka-best strategy na naiisip mo para sa kanila? Well, that's a good question. <laughs> uh, <laughs> pero basically, uh, the, when it comes, siyempre, normal lang na as we do the things on a consistent basis, lalo na pag tinuloy-tuloy natin, talagang magiging malaki din tayo eventually. However, isa sa challenges habang lumalaki tayo is lumalabas yung mga limitation natin. And as a freelancer, isa sa biggest limitation natin talaga is time. Time. Uh, kasi tayo nag-work eh, di ba? For, for clients. So, I think isa sa uh, best strategies na pwede natin i-figure out as we scale and grow our freelancing business is to figure out how we can best use our time. Uh, Kung saan natin ilalagay yung oras natin. Yan. Kasi once we figure out kung saan natin maganda ilagay oras natin, doon natin, you know, mamamaximize yung mga bagay-bagay. And for me, yun yung, yun yung isa sa strategy. I-figure out kung paano ma-maximize -ma yung time natin sa mga bagay-bagay. Sige nga, explain mo pa nga anong ibig sabihin. Yeah. For example, uh, usually kasi, yun nga, tayo ng kukuha ng client. Pag kumuha tayo ng client, usually, mag-work, i-deliver natin yung service pag diniliver natin yung service, then mabab yung working hours natin magagamit na. However, darating yung time na marirealize mo na mas ma gusto mo pa pala ng more income. So, ang tendency, either maghanap ka ng client or maningil ka ng mas malaking fee. fee. Di ba? Minsan, pag mas malaking fee, mas maraming kailangan gawin. Or pag kumuha ka ng isang client pa, madudoble yung trabaho. So, we can have only enough amount of time pag tayo yung freelancer na gagawa. Uh, we can we can only handle so much client pala dun sa time na na limited natin so if we want to grow further pa pwede naman kung okay lang sa ating matulog ng 3 to 4 hours which is ayo kong gawin di ba yun yung gusto nating iwasan so this is why it's very important na throughout the process ma figure out natin kung ano yung best use of our time kasi uh, may tinatawag na leverage nga. Leverage. O, leverage. And when we say leverage, same input, kahit 8 hours sa day lang tayo nag-work, pero ang goal is palaki ng palaki yung output. Yung output is yung income natin, mm. yung time, and et you know. So, pagdating doon sa uh, leverage na sinasabi mo, bigyan mo nga kami ng example, like, uh, paano ma-optimize ng itong specific na freelancer na to yung sinasabi mong leverage? Ooh. Yeah. That's, I think that's a very important question, especially sa mga nanonood na Kumbaga in a way na enjoy naman nila yung ginagawa nila ganyan kasi isang part ng uh, example ng leverage is una kung time yung very important na factors para isa sa very important factors sa atin is ano kaya yung activity na mag create sa atin ng mas maraming income. Okay? Many ways to do that. It's either maging magaling tayo sa ginagawa natin which is oh uh, which is yun yung kumbaga basic na na way. kasi pag naging magaling ka, then almost always may kukuha ng services natin. No okay. mm. so, At the same time, bukod sa maging magaling tayo, maging magaling din tayo kung paano i-offer yung service natin. Kasi that way, pwede tayong makasingil ng mas malaki or mas longer term, tuloy-tuloy. Mm. di ba? And then from there, is yun nga, pwede na natin i-figure out kung ano, uh, ano yung saan magaling at santay hindi magaling. Kasi yung hindi tayo magaling, pwede na natin ipasa sa sa iba. So, for me, yung, yung nag-work so far. Hmm. So, ibig sabihin, if na, ang nakikita ko lang concept na no, based doon sa sinabi mo, oh, parang if you want to grow or if you want to get more, may mga times na less na dapat yung ginagawa mo in, in, sa mga bagay-bagay. Correct, yeah. Lalo na, uh, kasi habang nag grow tayo, parang in a way may may, may mga matututunan tayo ng mga iba-ibang levels of uh, activities pala mm. na pwede nating gawin. Kasi for me in my experience may apat na level ng mga na activities. Eh. Apat na level ng uh, activities niya, right. so, ano natin niya? Una is yung mga low not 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 necessarily ibig sabihin na low uh low dollar activity, is ibig sabihin hindi na okay yun kasi pwedeng importante pa rin siya. Pero when we say low dollar activity is pwedeng gawin ng iba. Like yung mga admin work. Di ba? Hmm. Yung mga day-to-day, -day, yung pag-check ng email. Not necessarily hindi naman kailangan ako palagi mag-check nun kasi pwede naman gawin yun ng, ng iba. Di ba? And then from there, habang umaangat tayo, ma marirealize mo na uh, it's all about yung balik sa atin. Yun, yun, yun naman yung purpose ng leverage. Kasi from there, is yun doon papasok yung fulfillment na part. Di ba? Yung pag-deliver ng service. So, kung okay naman na yung email then next level ng, ng value natin is yung pag-deliver ng service. Depende sa service na dinil deliver natin, pero pag mga creative work, minsan depende kung sino yung kausap, di ba? Uh, kasi right now, lalo na sa panahon ngayon, dami ng AI, di ba? dami ng mga magagaling din na, mm. na, na, naging creative. Sa cellphone, pwede na tayong mag-edit, di ba? Yeah. Uh, so, kumbaga, in a way, marami na rin pwedeng gumawa. Di ba? Pero again, that's important. Pero yun yung second level of uh, kumbaga activity para sa business owner. As we level up, doon na papasok yung pagkuha naman ng mga clients. You know, money-making money activity. Money-making yeah. activities. Okay. Dito sa money-making activities, very important siya para sa mga freelancer kasi walang i-deliver ide kung walang client. Di ba? <laughs> walang, walang admin kung walang deliver. Oh, sineserva na. Deserved na, na client. And then, from there, doon papasok yung highest level ng mga activities which is more about ano na to. Kung baga, pag higher level ka na, more on resource allocation na. Resource allocation. Doon oh, na papasok yung power ng decision making natin. kasi Doon sa decision making natin, uh, doon papasok yung, okay, ito yung amount of resources na meron ako. Ngayon, maglalaro ka na, saan ko pwedeng ilagay ito, saan ko pwedeng ilagay hmm. ito. Diba? When I say ito, either tao or pera. 'di diba, yung mga resources, tsaka time ng tao. Ganun. You know, so so eventually, nag, habang nagle-level up tayo, nag-iiba rin yung level of activities ideally mm. na ginagawa natin. You know, you know. So for example, in in my case, siguro marami na rin no sa mga nanonood ngayon. Uh, nasa industry kasi kami ng creative industry. Mm. Nasanay kami na uh, hindi namin, I mean, hindi na, hindi nga namin inaalam yan eh. No. <laughs> 'yung kailangan palang lang alamin kung ano yung well mga low mm. low yung level mga ganiyan yeah. yung mga low le level activities low level uh, activities activity. yung sa fulfillment yeah. no yung sa getting client mga ganyan. ah uh, yung nagiging ano sa amin nagiging challenge sa amin uh, hindi namin mafigure out kung ano ba talaga yung mga ganon sa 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 kung ano yung ginagawa namin as Video editor, graphic designer. Mm, correct, correct. No, diba? Then. Which is okay lang. Kung baga, that's, that's okay. For me, hindi naman necessarily porket yun yung higher level activities, gagawin na natin yung Kasi for me personally, uh, enjoy natin kung nasang level tayo. 'di ba And ngayon, hanggat hindi pa natin yung nakikita, baka hindi pa natin kailangan makita yung mm -hmm. <laughs> mga bagay-bagay. Kasi, kung until today, kasi nalaman nyo na, so baka may, may reason kung bakit narinig mo. ba? Kasi habang nag habang ginagawa mo yung work mo, kasi iba-iba naman yung tao. May mga tao na importante sa kanila is security, wherein ang goal lang is at least meron na akong sure na work kahit nasa bahay lang, di ba? At kasama ko yung family ko, tapos kumikita ko. And for them, that's so, so valuable, which is okay. So, pwede silang mag-stay doon sa, you know, fulfillment or delivery hmm. na activity kasi, yun na, The, the higher we we go up pagdating sa mga lev, le, higher level of activities, the harder it is pagdating sa pag-iisip. <laughs> Di ba? Kung kumbaga, ito yung nakakapagod eh. Ito yung mahirap talagang gawin kasi it's not that easy to make decisions. Kasi, pag nag-decide tayo, then, accountable tayo doon. Di ba? So, so that for me, that, ano naman, that's okay. Unless, meron merong ka natural desire to grow as an entrepreneur talaga or as a freelancer you, know, you know. so hindi siya kailangan malaman yung imbib mo sabihin oh ang point dito is hindi mo siya kailangan malaman unless yun nga kumbaga ready ka for for that kasi mm. yun nga tama naman di ba may mga tao naman na tumagal sa creative industry without knowing other things pero okay naman sila mm. di ba pero may mga tao na naturally may desire na maging successful and do something bigger than themselves. Hmm. lalo na kung ginagawa nila na ng para matagal. matagal na yeah mm. oh. like ako say for example ako uh, siguro mag six years seven years na ako na nag-edit ng video or ni mm -hmm. produce ng video tsaka ako lang nalaman yan. eh i mean tsaka ko lang inalam uh -huh. yung mga ganyang bagay kasi na-realize ko na parang ah Uh, nakakasawa na itong ginagawa ko or parang napapagod na 16 hours, 16 to 18 hours yan, ako yeah, work araw-araw. Mm -hmm. no? So, ang nangyayari, may term nga kami niya ng asawa ko na parang nadedemonyo ka na. <laughs> kasi hindi na ako makausap or parang hindi na... Uh, alam mo yun, parang onting kibot nagagalit agad ako kasi puyat ka, kulang yung energy mo. Kala ko may tumutubo so, na tumutubo <laughs> <laughs> na pero yun, yun yung nangyayari. So, ayun nga, six to seven years kung ginawa, bago ko inalam yung ganyan eh. Yeah. No? So, para sa mga hindi nakakaalam, kay Coach Mark ako nag-aral ng kung paano mm -hmm. mag-grow tong ginagawa ko ngayon. So, yeah, ganun nga eh. Pero, ayun uh, nga, bakit marami namang process or marami namang mga ways para mag-grow or mag-skip? Pwede nga hindi ka na mag-grow or okay na yan eh. Pero, bakit ito yung kailangan nilang gawin? Ah, okay. Yeah, that's for me, that's a really very, very good question. Kasi yes, uh, hindi naman siya, kumbaga, uh, hindi, hindi lahat kailangan agad malaman unless nandun ka na nga sa level of growth. And that is why this is important na eventually gusto din natin mag-level up kasi in my experience, it's either we're growing or tawag nila dying for me declining, mm ba? Diba? It's either we're growing or declining. There's no in-between and the worst thing that we can do is maging plateau lang yung business natin kasi mm. hindi talaga yung plateau declining mm. talaga yun Diba? in the long ter longer term period so since ganun yung yung reality and we know it's true kasi kunyari, rin yung, yung mga halaman mm. pag tinanim natin tapos hindi diniligan para maggrow kusang malalanta Diba? ba yung mga yung mga uh, animals sa outside Diba? ba kung hindi sila nag kung nakatambay lang sila hindi sila naglalakad kusang papayat yung mga mga muscles nila mm -hmm. di ba so same goes sa sa life and sa business kung hindi tayo nag-grow normal na magde-decline di ba so yung growing doon nag doon na lang nagkakatalo anong klaseng growing yung professor mmm professor kanyan kasi katulad niyo sayo 16 hours na working di ba working day as in working as in Buong waking hours? Working, edit, ganun. So, Correct. hindi siya yung, minsan mag-ML, hindi eh. Diba? 16 hours. So, so pag mga ganun mo moments na, kumbaga hindi na pwede na ganun hmm. yung moment. Kasi kung, kaya nga tayo nag-freelancing eh. ba diba? Kaya nga tayo <laughs> nag-online -nag para meron tayong free time eh doon. Diba? So, ideally, 7 to 8 hours, yung iba less pa nga, pero goods na for hmm. the day. Pag sobra-sobra na doon, meron tayong, dun, yun na yung time na kailangan natin pag-isipan itong mga Gantong bagay. Yeah, so sobrang ganda nung ganyang, ganyang journey. Uh, well, at least after mong magawa yan or as in, madiscover mo yung journey tapos lumakad ka dun sa journey, maraming ma-unlock ng mga bagay-bagay. Pero i-spoil mo nga yung mga audience natin. Like, ano ba yung magiging challenge nila dito habang tinatahak nila yung gantong landas na mag-grow, mag-scale, ah, mga ganun. Okay, okay. Well, well, yeah, sobrang gusto mo ba ma-spoil? <laughs> o, kasi yun yung, yun yung challenge eh. Pero for me, uh, usually, ganito kasi nagiging experience natin as a freelancer. Mm. before tayo mag-freelancing, in a way, masaya naman yung buhay natin eh. Di ba? Either mm. employment tayo or may iba tayong ginagawa. Masaya naman. Until pinakita sa atin na pwede kang kumita online kahit nasa bahay lang. Yeah. Di ba? Na no, mas oh. malaki pa. So, lalo ng pandemic. lalo na ng eh. pandemic, oh. di ba? So, nakaka-hype and nakaka-excite. And doon diba, makikita mo yung mga nasa ibang mga communities parang kumikita ng six figure, di ba? More than pa, di ba? Mm. Tapos chill-chill lang sila, di ba? Parang gusto ko rin nun. Gusto ko rin nun. And then from there, dahil gusto mo rin yun, itatry mo, hahanap ka ng client, pag-aaralan mo yung, yung freelancing, and habang naghahanap ka ng client, doon maglalabas yung katotohanan na hindi pala gano'ng kadali mag-freelancing. Mag <laughs> kasi it's just like any other business. Uh business din 'yung freelancing. Mm. Kasi hindi ka kikita kung hindi ka kakayod para kumita, mm. di ba? Ganun kasi 'yung freelancing versus 'yung typical employment na setup mm. na may suweldo ka every every month, eh, 'di ba? Kung ano 'yung task yung lang gagawin. Correct, 'di ba? Mm. Ang malupit pa do'n is habang tinatry mo 'yung freelancing, pwedeng magkaroon ka ng isang client. Which is sometimes happy ka na nun. Lalo na kung naging retainer na client. Mm -hmm. Pero hindi natin sure, lalo na sa panahon ngayon. Na minsan, minsan, bigla na lang magsasabi si client na end of contract na natin. Di ba? Parang <laughs> di ayoko na, na pala. O, oh, ba? Parang ayoko na pala. So, na naman tayo. <laughs> di ba? And then from there, tatry na naman uli, kuha uli. And then mag, mag, hindi naman ganun kadaling, hindi naman yung timeline para makakuha ng client, may gestation period yon mm -hmm. di ba so kung huminto ka sa paghahanap ng client mauurong yung yung gestation yeah. mm -hmm. period so mag-aantay ka na naman di ba and for some na nakaswerte kasi natuloy-tuloy nila yon so kukuha sila ng mga client nagtutuloy kumukuha ng client pero ang next challenge is yun na nga yung limitation of time di ba kasi we can only do so much mm -hmm. oh. however for most people ang ginagawa nila pag na-hit na nila yung limitation na yon is oh my gosh yung sakit pala di ba parang ayoko na nito di ba So pag ayoko na nito, isa, atras na uli. Tapos titingin ng onti sa corporate world or, <laughs> or sa ibang mga <laughs> para mga businesses, 'di ba? Balik na lang kaya ako. Balik na lang kaya o, ako. Oh, doon, 'di ba? And from there, uh, dependent na to sa kung kung sino 'yung mga makasalumuhan natin or kunyari na napano, napanood nyo na 'tong podcast ni ni Eb and for some reason nagkaroon kayo ng ng ng, ng liwanag na it doesn't mean na nagkaroon ng resistance. Ito hanggang dito lang tayo. Mm. Ang ibig sabihin lang nito is may resistance. Or may parang block blockage, di ba? Mayrong mm. limitation. Ang purpose natin as we scale is malaman kung ano 'yung limitation na yun. Kasi pag nalaman natin 'yung limitation na yun, 'yun 'yung pwede nating alisin. And pag naalis natin 'yun, doon na unti-unti magle-level up. So basically parang ganun 'yung journey, journey. o mm. uh ang, ang mga challenges doon is makakuha mo ng client, mag-survive. Tapos, eventually, hopefully, maging stable. Tapos, pag mm. naging stable na, at least, maalis yung mga limitation para maging successful. Mm -hmm. no? Kasi pag naging successful na, now, you can go beyond pa na tumulong sa iba, sa community, or kung ano man yung gusto mong gawin pa. Mm -hmm. uh, Grabe. na Ang maganda dito, dahil sinasabi mo yan, na, dahil nalaman na namin kung ano yung pwedeng gawin, tapos na-spoil kami kung ano yung totoong, yung pinaka-realidad re pag ginawa yan. Uh, somehow, napipredict na namin, kung, siguro yung iba rin, napipredict na rin nila kung una, gagawin ba nila itong pat na to, talaga bang mag-grow sila, or iyaanan nila to as business. Kasi freelancing is business, sabi mo kanina eh. So, parang ipo-pursue ba nila to Or at least kung ipo-pursue, nalaman nila kung Uh, na hindi hindi madali na na gawin na wag patuloy no sabi mo nga may may, may mga times talaga diyan may magli-limit sa iyo tapos una kailangan mo malaman kung ano yung limit yung ano ba yung limitation na yon tapos baka kailangan mo lang kugutin or what ganyan ganyan so sobrang solid nung idea na yun. pero for sure may mga may mga moments na naging dahilan kasi sobrang Sobrang powerful nung nung message na 'yun eh, nung insight na yun. Pero for sure hindi hindi ito madaling malaman. Hindi talaga. No? Kwentuhan mo nga kami. Meron ka bang ako curious ako talaga eh, sa sa part na 'to eh. Parang meron bang specific moment or mga scenario kung naging dahilan kung bakit nalaman mo 'tong mga 'to? Okay, yeah. Well, yeah. Sobrang 'yun nga, eh. minsan lalo na sa panahon ngayon na may ChatGPT na, may Google na, mm. na, makikita talaga natin yung pathways eh. However, uh, so, so mas bibilis yung progress sana, di ba? Pero ideally, hindi natin maiiwasan yung, yung mga pain ng mga pagdadaanan. Mm. Which is, yun yung mga napagdaanan ko before. Kaya ako na-figure out yung, mm. yung, mga ganito. And the reason, uh, the reason why na-figure -na out ko to ngayon, na parang sobrang simple lang niya, It's because 2010 pa lang nag-try na ako mag-business. 2010? Nag uh -huh. Ano mga business mo? no, hmm. 2010, no, oh, kasi I'm not sure kung nabasa mo yung book na Rich Dad Poor Dad, gano'n. Mm. So, yung tinuturo doon is about real estate. Mm. So, ang alam ko lang, dahil wala pa naman akong pondo para mag-invest sa real estate, napunta ako sa real estate sales. Nagbibenta. Nagbibenta ako ng bahay <laughs> with flyers. With <laughs> oh, flyers. and, and things like that. Eh, at the same time, yun yung time na gumraduate din ako sa sa college. Ah, ibig sabihin, nagpursu ko na ng real estate or nandoon sa sales sa real estate. Mm -hmm. Nag-aaral pa nito. Hindi, ano, ano yung pagka-graduate. -pag pagka-graduate, ah, okay, okay. Uh, mm -hmm. So nag lang ako mga two months sa ano sa, sa employment ganyan. Oh, uh, yung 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 pinagtrabahuan ko pa yun kung nakita niyo sa mga CR, Gently Bisengents. Oo. Uh -huh. Kami ng <laughs> no, signboard. Doon, and yung sweldo ko noon 275 pesos hmm. per day. So, Pero balikan ko lang. Oh. Ano ano ba yung course mo nung college? Yeah, oh. ano Fine Arts. Fine in, Arts, major ah, in advertising. Major <laughs> in, in advertising. <laughs> yeah. oh. So so gano'n yung design. And then sabi ko, parang unti oh, na lang, ba, parang baon ko lang 'to ano, nung, magana. nung 275 per day. Per day, um. oh, 'di ba? So parang pumasok lang ako, parang sumweldo lang ako para may pangpasok. So hmm. parang hindi uubra sa akin. And sobrang taas ng pangarap ko noon kasi yun din yung time na nagka-girlfriend <laughs> mm. <laughs> na ako. ngayon naging asawa ko na eventually. You know? <laughs> di ba? and, and, and during that time, para na-open kasi ako sa possibilities na meron pa palang mas malaking mundo kesa sa employment. Mm. Mm. So kahit na ilang beses ang pagalitan ng parents ko, <laughs> na, na sinasabi nila sa akin na magdatamp ka na ng trabaho, ganyan, wala kang mapapala dyan, mm. ganyan. Pinurso ko pa rin talaga. However, hindi ko pa alam yung path na sinare ko sa'yo oh, before. Okay. So, puro nandun lang ako sa hype mm. Tapos, nung napunta ako sa katotohanan, ayaw kong harapin yung katotohanan. Gusto kong bumalik lagi dun sa hype. So, hindi, instead na mag-move forward ako, parang nasastuck ako dun sa, sa mm. hype. And dinabit ako na seven years <laughs> before ko realize na ganun pala yung katotohanan. Seven years doing what? Doing, una, sales, real estate. So, mga four years ako doon. Naging top performer din naman ako kahit pa paano. Pero, for some reason, hindi ko siya ma-maintain. So, minsan may pera, minsan wala. Mas madalas nga lang yung, min yung minsan, wala. di ba? Yung <laughs> wala, di ba? Tapos, akala ko, yung binibenta ko yung may mali. So, nag-anap ako na ibang ibebenta which is insurance. So Galing sa real estate, na no Insurance, so, pero sales pa rin. Sales pa So, ginawa ko rin yun. May, minsan may pera, minsan wala rin. Hanggang sa na-discover ko na yung online na uh, business. So, doon mm. ko na nakita na. Pero may nakita kong post sa Facebook. Sabi niya, pwede kang kumita ng 80,000 pesos per month sa online. Oh. Iba pa yung business doon. <laughs> mm. oh, pero doon, doon nagsimula. Mm. Ano yung online business na yun na parang mo? Ah, ano, e-book. E-book? Ah, e e ah nagbibenta okay. ng digital product. Mm. So, gumawa ka rin ng e-book niya? Gumawa din ako ng e-book. Nandun na naman ako sa hype eh. <laughs> oh, na-hype na naman ako ng... Nang hosto doon. And nung na-hype ako doon, yun yung gumawa ako ng landing page, gumawa ako ng sales page, ako nagsulat ng email, nag-run ako ng ads, nag ako ng, na, ay, nag-creatives ako, at gumawa pa ako ng e-book. Mm. However, dahil gusto ko nandun sa hype, hindi ko, hindi ko, tinitignan yung reality. Or hindi mo, oh, hindi ko ina-accept. Hindi, ko hindi mo, ayaw mong pagdaanan. Ayaw ko pagda uh, kong pagdaanan. Nahihirapan pa lang ako ng onte. Ayaw ko na. Yeah. Magsa-start na uli ako ng bagong e-book. Tapos ganun uli, tapos magsa-start uli ako ng bagong ebook. So in a nutshell, naka mga 6 or 7 na akong go start <laughs> <laughs> ng na ebook na hindi ko na-launch. Pero nagawan ko na ng sales page, nagawa ko na ng mm. ano, ng libro. So medyo pasaway lang din talaga. <laughs> Bakit ano, well, nung real estate sa mo 7 years ka na yeah. nandun sa industry na yon. Uh, well, sales, yeah. no? So nung time na lang, tagal naman oh ang tagal nung 7 years din, no? Oh? Yeah. Oo. Oh. Matagal. So, after 7 years, doon mo pala na-realize na, na uh, hindi na ah, to. yeah, ito, yeah. Ano? yeah. Kasi doon ko na-realize na, uh, I'm trying to play the game ng mga successful people na. Versus, ano ba yung ginawa nila para makarating sila sa success yeah. na level. And nang, nang, nangyari, na, kaya nangyari yon kasi mahilig akong mag aral ng mga courses. <laughs> course order. Oh, course order din. Oh. So, lahat na nakikita ko sa course order, nakikita ko na mga successful yung, mm. yung mga tao. So, ang tinatry kong gawa gayahin is yung ginagawa nila. Mm. Oh, na I forgot. na, Well, hindi ko naman alam talaga. Pero tinuturo na ata sa akin ni Lloyd, kaya ako pinapa balik nun. Pero na, na, hindi ko na, na malayan na I'm trying to play the game ng mga pang-successful people, pero ang totoo, I'm just surviving. Mm. Oh. And ito yung, yung mga kinuwento ko kaninang path Yun yung kailangan kong daanan para mag-survive mm. Kaso ayoko nga pagdaanan yun Kasi ito lang yung gusto ko um, Noong so, time na yun, hindi ka pa aware na Hindi pa, hindi pa oh. eh, Masyado akong blinded by other people's success mm. Sobrang mahilig ako sa idol ko sila no? Parang gano'n Lodi Lodi Correct, correct So gano'n yung, yung nangyari mm. sa akin and, and yun, yun yung kumbaga Uh, background. And dumating lang ako sa point na ayaw ko na ng ganong life. kasi Life years na? na taas-baba. Taas-baba, taas-baba. Mm -hmm. mm -hmm. Kasi seven years na yun. Yung survival mode. Oo. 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 Kasi sa seven years na yun, ibig sabihin, thousand 2010, nag nagkaroon ako ng girlfriend na ngayon naging asawa ko na. So, ibig sabihin, seven years siyang nagaantay sa akin. <laughs> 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 Di ba? And, and pag hindi ko pa ginalingan, <laughs> baka mawala rin isa sa para um, um, sokuan din mm. niya. Eh <laughs> uh, so, mm. so gano'n yung nangyari and dumating yung point na sabi ko hindi na pwede yung ganito. Sabi ko Lord, guide niyo na ako. Ano ba yung kailangan kong gawin? And from there, for some reason dinaan niya ako sa mga tamang tao na gave gave me advice na sabi niya, kung gusto mo ng malaking business, sige, ituloy mo yung ginagawa mo. Anong klaseng mga tao to? Oh, ano sila? Yeah, um, pwede ba magsabi ng pangalan? Okay, lang, yeah. okay. Oh, so, so, ang nakausap ko dito si ano si Alan Ngo. Si Alan Ngo. Oh, oh. Si, si Alan Ngo. Si Alan go nag aads na yun before. Hindi kami friends-friends, pero friend kami sa Facebook. Hmm. And ako, dahil makapal naman yung mukha ko kasi natutuwa ako sa, sa mga sales, kinu- minessage ko siya. Sabi ko, bro, hindi uh, mo ko kilala pero uh, nakikita ko yung mga ginagawa mo. Curious lang ako, bro, if ano, what would you advise sa situation ko? Kasi ang tagal ko nang tinatry, ang dami ko nang ginawa. Nag, nag real estate na, nag insurance na ngayon, online business. Nakailang ilang niche, niches na ako, hindi ko siya mapafly. Pero ikaw nagagawa mo. Ano kaya ma-advise mo sa akin? during that time. Mm. Tapos tinanong niya ako, ano ba yung situation mo kasi kung kung kailangan mo ng pera ngayon, sabi niya try ko na mag-freelancing. Mm. Kung gusto kong lumaki na yung income ko na scalable, tuloy ko lang yung ginagawa ko. Mm. Eh doon lang tumatak sa isip ko na kailangan ko pala ng pera ngayon. Mm. So doon ako napunta sa freelancing. Mm, okay, mm. okay. Pero nung time natin na nung wen si si Alan mo about freelancing. Kasi na-realize, baka nung, tama di diba, nung time na to na mo na hindi na pwede to. Oo, oh, hindi na parang, pwede, hindi na pwede. Parang kailangan oh. ko ng talagang pataas na lang. Yeah. Or at least kung pataas, kung bababa man, onti lang, tapos tataas ng ano, exponential, parang ganon. Pero, di ba, di ba, di ba tumatakbo sa isip mo na parang, ay, pero personal na naman tong freelancing. Eh, ganito rin yung na feel ko nung gusto ah, ko i naman yung insurance eh. Correct, correct. Or yung e-book eh. Yeah, yeah. Siguro, so, for some reason, hindi ko alam kung ganun din kayo, pero mataas yung will willpower ko eh. Dito, mataas yung willpower ko na gusto ko maging successful. Mm. Kung baga, regardless kung anong business pa yan, gagawin, gagawin ko yun. Mm -hmm. May ganong sense lang na kahit ano pa yan, gagawin ko. So, try lang ng try. Ang dami ko naman na na-try. So, might as well, <laughs> gawin ko lang uli. Ang maganda lang, kaya ako na-payas doon. Kasi sabi, hindi ko alam exactly kung sino nagsabi sa akin. Uh, pero na-realize ko na sa freelancing, isang part lang pala ng funnel pwede kong gawin, babayaran na ako. Mm. Diba? Kasi sa online business, lahat yun. ba? Diba? From product to sales page to landing page to email to ads. Lahat yun, you know? to build out, to automation, gano'n. Mm. Eh, pero sa freelancing, isa lang part lang, tapos pwede ka nang bayaran. Doon ako parang, uy, baka pwede. Mm. 'di ba? So, doon. Doon nagsimula na, Pinigure out ko kung ano yung nagugustuhan ko sa funnel and na-realize ko copywriting yung nagugustuhan ko. So, nag-focus lang ako sa copywriting and then yun yung tinry kong mm. i-offer na service. So, medyo na-lower yung risk kasi isa na lang yung gagawin ko. Uh -huh. Ano yung mga naging impact sa'yo nung eto ng freelancing or dahil yeah. experience na yun? Yung impact sa akin nun is madali lang pala talaga. <laughs> kung hahayaan ko lang maging madali yung mm. mga bagay-bagay. Uh, when I say madali, I'm not saying na walang effort. I say madali compared dun sa trying to do everything on my own. Mm. Mm. ba? Diba? Kasi pwede pala na habang nagsisimula, i-start mo na sa freelancing nga. Uh, focus ka sa isang skill, serve ka ng client, tulungan mo silang lumaki yung business nila, and that's okay. ba? Diba? Na kahit na parang nagtatrabaho ka, pero binabayaran ka naman for higher dollar kasi yung service natin, di ba? Parang Uh, iba naman na sa sa online eh. baga, mas maraming opportunities kaysa normal na traditional business. So so for me, doon ko na realize na if we just understand kung ano ba talaga yung ideal phases na kailangan nating daanan, baka mas madali yung progress. Na akala ko dati mas mabilis kung dun agad ako sa success versus daanan ko to. Kasi feeling ko yun na yung mga may leverage na marami na mga pwedeng gawin yung pala mas madali na daanan ko muna to mm. kasi at least nag move forward ako dito versus pabalik-balik ako din sa mm. sa taas so yun yung get impact sa yeah. mm. talking about success like ano ba yung definition mo ng success yeah. for, for for me definition ko ng success is uh, being uh, being able to do what i want mm. whenever i want and with whom i want to do it with so in oh. short may ano may choice may choice ako. And yung choice na yun is hindi limited. Mm. Kung baga, hindi siya limited by, by money or kung ano man. Kundi, okay, gusto kong kumain ng steak. Kain ako ng steak, mm. di ba? Gusto kong pumunta ng magbakasyon sa Boracay. Sige, book tayo. Punta tayong Boracay. So, so kung baga, may choice sa mga bagay-bagay. And for me, yun yung, yun yung success. And yeah, yung, yung mga ganong part. Mm. Somehow ba, ito, na-achieve mo to sa sa journey mo as freelancer? Yeah. yeah. O, kasi for me, masasabi ko na yung first success ko talaga is yung freelancing. Mm. Uh, after seven years, first success ko is nung nag naging copywriter ako. Copywriter. O, uh, mm. kasi yun yung time na lumaki yung income ko mm. uh, na month after month doing one thing lang. Mm. Di ba? Parang pwede pala. Pwede pala. And then from there, uh, dahil, kung kumbaga gusto ko pa rin talaga maging success level and pinag-aralan ko yan noon. Ngayon, mas may foundation na. no naging copywriter ako, ta, gina, tin, ginalingan ko lang doon. Tapos, eventually, nakita ko na may iba pa palang skill na kailangan yung client. Pinag-aralan ko. So, dahil doon, mas lumaki yung kaya kong isingilin sa kanila. So, nagawa ko yun. Tapos, from there, nung kaya kong sumingil na mas malaki sa kanila, na-realize ko na pwede ko pa palang uh, pag-aralan yung ibang parts ng business like offer creation, lead generation, mm. ganyan. So ngayon, dun dumating yung point na para nagiging business na yung yung ginagawa ko. Kasi nag-expand na. Oo, kasi nag-expand mm. na. Haga sa dumating yung time, yan, na nahihit ko na naman yung mga limitations ha? sa sa business ko. Pero dahil alam ko kung paano ma-figure out yung mga limitations nga na yun, So, ano, ano yung pumipigil ba sa akin? Di ba? Uh, kadalasan, it's either kasi time. Baka kulang tayo sa time. Di ba? Or money baka kulang tayo sa money para gawin yung mga bagay-bagay or sometimes knowledge knowledge oh baka may mga bagay na hindi tayo oh. alam na hindi natin alam di ba so yun yung mga growth ko and then pag knowledge di course uli di ba <laughs> bili <laughs> di ba and enroll uli ganyan pero nagiba na yung thinking ko about courses during that time mm, okay hindi dati feeling ko sayang oh pero ngayon na-realize ko yun yung greatest investment ko sa akin. Mm. Kasi sino yeah. ba yung money maker sa freelancing? Tayo, di ba? Tayo, di ba? So, yun, yun na yun sa akin. And from there, damay-damay na mm, natutunan okay. ko na yung sa time tsaka ibang minds. Mm. Mm. Para sa mga audience natin, uh, ano bang ginagawa ng copywriter? Okay, okay. Yeah. Tama, tama. Kasi para sa mga audience natin na kumbaga copywriting is yun yung Ah, uh, 'yun 'yung kumbaga nagsusulat ka ng words para ibenta 'yung product Kung ano man mm. oh, kung ano man, product or services. So, 'yung mga makikit dati, ang alam kong copywriting is 'yung mga nasa billboard. Kasi 'yun 'yung old school na advertising, 'yung, yung eh. tagline. Oh, tagline, <laughs> 'yung know, 'yung mga ganyan. Pero in the online world, 'yun 'yung mga nakalagay sa website, nakalagay sa ads, mm. nakalagay sa emails, 'yun 'yung copywriting. Mm. Okay, okay. Kasi sa industry namin, well, sa video industry, merong script writing, parang mm. gano'n. Pero sa akin, ako nag-aral ako ng copywriting eh. So, tapos ina-apply ko siya sa mga scripts, parang gano'n. Ano ba pinagkaiba nung dalawa na... Hindi ko rin alam talaga. <laughs> <laughs> oh, pero pero feeling ko halos pareho lang din kasi script writing depende sa video siguro kung yung video is meant to inspire people to do something. Mm -hmm. then parang copywriting din 'yan. Mm -hmm. 'Di ba? Uh, may mga script writing naman kasi na parang pang-entertainment. So medyo iba yung ibang atake or, yung atake. or ibang atake. style oh. no. Mm -hmm. okay. Yeah. okay. So nag copywriter ka as a freelancer, no? So um Paano yung naging journey mo dito sa personal ng yeah. free uh, oh. ng copywriting, uh copywriting skill yeah. <laughs> So basically nung ang nangyari nung 2017, mm. bagong kasal kami ni Hana noon kaya napatanong na ako kay Alan noon eh kasi <laughs> <laughs> yun ay yung time na ano eh na uh 20,000 lang yung kinikita namin na household K kay Hana pa yun, sa wife ko pa yun, <laughs> di ba? Walang galing sa akin so as a provider, oh my gosh, hindi pwede to. 'di ba? Parang hmm. for me hindi ko matatanggap na gano'n yung situation. So sabi ko, sige, hanap na ako ng way. So noong 2017, nalaman ko yung freelancing. Bakit uh, wait lang? Ano yung ano yung tumatakbo sa isip mo niyan? Bang um, time na um, hmm. si Hana yung meron or yung asawa mo yung meron. Ikaw, eto. Ah, At ano yung meron ba tumatakbo sa isip Oo. mo niyan? Bakit kasi, kailangan mo yung gawin? Pwede namang hindi na lang eh. Iyan mo na lang eh. Di diba? Kasi <laughs> so, so sa sana yung buhay. <laughs> <laughs> oh. And and in the, siguro mas masaya talaga yung buhay kung gano'n na lang yung, yun, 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 yun <laughs> nangyari. Pero ang, ang ang, totoo niyan is uh, for me, ang promise ko kasi kay Hana, bigyan ko siya ng magandang family life. Mm. Eh, nasa na. nasa na. na. Di ba? And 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 I I know kasi hindi madali yung mga yung mga may mga past yeah, issues din ganyan and in a way, parang uh, gusto ko siyang tulungan na maiba naman yung life niya sa amin. Mm. Pero for some reason, hindi ko mabigay <laughs> during that time. And masakit yeah. sa akin. Parang may frustration. O, or... nakalala ko nga, dumating pa ako sa point na nagluluto si Ana ng pagkain. Tapos pinuntahan ko siya doon sa kusina. Mm. Tapos sabi ko, parang, kaya ko ba? kaya <laughs> eh, buti na lang, mabait siya. And sobrang ano, encouraging. So, in-encourage lang din niya ako. Kasi eto na naman ako. Nandun na naman ako sa crossroad. di ba? May gagawin so... na naman akong isang mm bagong test na naman yeah. pero buti na lang uh, yun nga tinake ko siya mm -hmm. kasi there's no other way kundi so ang, ang, ang prayer ko noon dumating kasi ako sa time na uh, nung mag-boyfriend girlfriend pa lang kami mamimili, uh, may 20 pesos ako sa bulsa tapos mamimili ako kung ipangkakain ko ba to or ipang papamasahe. Mm. o ipangpapamasahe. Mm. oh, Siyempre pangpamasahe kasi alam, ayaw ko maglakad ng, <laughs> <laughs> ng, ng malayo. So sabi ko, habang, nag, habang nasa effects ako noon, sabi ko, hindi na ito mauulit. Parang gano'n. Mm -hmm. oh, mm. kaso nung nag-asawa kami, nauulit siya. <laughs> which is masakit. Yeah. <laughs> Di ba? Oh. So, sabi ko, hindi na pwede talaga. Di ba? Pero minsan, makulit talaga yung <laughs> makulit talaga tayo, di ba? Uh, kaya binabalik lang tayo ng, ni Lord or ng mga panahon, di ba? Kaya tayo di na, kaya ako personally looking back na realize ko kaya ako nadada pa before. Kasi kailangan ko matutunan yung dapat ko matutunan which is mag-survive nga muna. Hmm. So, What's nung na-realize oh, -na ko mag-survive kami, sabi ko, okay, sige, hmm. gawin ko na to. Pinurso mo na yung copywriting. Yeah. So, na-figure out mo na na, ah, well, paano mo na-figure out nga na, okay, copywriting yung purpose yeah, para masalit ko tong Correct. mga frustration ko. O. so, yeah. so, nung nakita ko yung freelancing, doon na ako nag-start na mapasearch about freelancing. Ano ba yung mga freelancing? Mm -hmm. Ano ba yung mga offer sa freelancing? Ganun. And, and doon ko rin nakakilala si, si ano, John Pagulayan. Mm -hmm. diba? Si John Pagulayan. Yun yung isa sa start na, nag, nagsa-start na siya magturo about freelancing. Okay. Hmm. Tapos ang, ang style pa ng freelancing na tinuturo niya is freelancing like a business. So parang yun yung gusto ko, di ba? Yung ganung style. So no nakita ko yun, uh, yun, may mga pinag tinuturo, ano ba yung mga skills na pwede ko i-offer, ganyan. And marami nga akong skills na na-develop along the way and parang merong part ako na pag-aralan. Ano doon yung pwedeng, ano, ano doon yung pwedeng, pwede yung na-enjoy kong gawin. Mm, -mm. And na ko na isa sa na-enjoy -e kong gawin is yung magsulat. Oh, kasi na-enjoy -e ko na yung nagko-communicate kumbaga. Ang hate ko is yung automation. <laughs> yung mga technical mga na technical mga technical stuff, oh, oh. mga technical stuff. So, yun na 'yung hindi ko ginawa. So, basically do nag-start. Uh, mm. uh, so, nagawa ba agad nito yung nasod uh, ba agad nito yung oh, mga processes yeah. o oh, paano? Uh, I think around mga October do na ako nag-start, mag ng freelancing. Tapos apply-apply, kahit mga online jobs that ph, mm. ko na, <laughs> Lahat ng pwedeng pagkakitaan, pinatos ko na, ganyan. Even, I, I, even offered yung mga ibang yung copywriting services ko for free for others para lang matry ko, ganyan. Mm -hmm. And then within three months, uh, merong nag-message sa akin na na taga US, taga US. Oh, na about sa yun nga, parang naghahanap ng copywriter. And, alam nila na copywriter ka o may nag-refer sa iyo kasi ano yun yung yung, yung doon napapasok yung na yun nag, nag ako sa onlinejobs.ph so gumawa ako ng profile ko sa onlinejobs.ph mm. and then yung ginawa kong profile yung description doon copywriting. Mm. <laughs> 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 oh, copywriting yun so parang sales page yung may experience ka na to na copywriter wala pa. Wala pa. Wala pa. oo oh. oh. oh, oh. ang experience ko lang doon is yung sarili kong mga sulat so, oh. Kaya naalala ko nga, nang hihingi ng portfolio, di ba minsan? Ah. minsan gano'n, so wala akong mapakita. Sabi ko, sige, ano bang business niyo? Tapos nalaman ko yung business niya about ano, technicals, and analytics, ganyan sa Google Analytics. So ngayon, ginawan ko sila ng copy. Tapos yun yung ginawa kong sample <laughs> mm. for, for them. So, libre? Libre, oo. Libre. libre ang pa ba <laughs> Ayun yung eh uh, Ito na ba yung naging first client mo? No. And then eventually yun na yung naging first client. So, yun yung naging first client, magkano tong? kung uh -oh. magkano yung yeah. price nito? So, sobrang grateful lang ako kasi yun yung first client na kung bagay na way premium na rin kahit pa para sa akin. Hmm. That's around 60k. Oh, <laughs> per, pwede na. Per month. Pwede na. Oh, uh, pwede na. Tapos tapos naging eventually naging retainer so happy na ako doon. Mm. at least may pang-provide na <laughs> meaning naging parang on a monthly basis to yeah, or, or parang lagi ka nang tinatawag Oo, oh, on a monthly basis uh, na so so doon nagsimula and sabi ko nga sa iyo yun yung first success ko mm. kasi ngayon, at least kaya ko nang mm -hmm. kumita mm. buti hindi mo na predict huh? na success lang yan bababa uli yan next time or oh, yun ganun. nga eh parang medyo yun yung counterintuitive na part na minsan there's bliss in innocence. Paano-paano? <laughs> there's bliss in innocence. There's bliss in innocence. Oh, ibig sabihin, pag hindi mo alam, hindi mo alam na bababa, so, wala kang, tutuloy mo pa rin. Di ba? So, ako hindi ko alam na pwede palang bumaba. Mm. Okay, okay. So, tinuloy ko pa rin, di ba? So, minsan ganun. Kaya, mm. yung medyo double-edged sword siya. Pwede bumilis yung path natin. At the same time, pwede rin tayo mag-overthink mm. kasi ay, ayoko nang bababa. So, mm. Actually, yun yung nangyari sa akin, nung experience ko naman as a video editor. Mm -hmm. So, ang bago kasi ako nag-pursue ng sarili kong agency, or nags, ako, ako na mismo yung kukuha ng client, parang ang nangyari sa akin, uh, may kumukuha ng client para sa akin, I mean, agency sila, tapos under ako ng agency, <coughs> local, tapos waiting ako sa mga tasks, ganun yung experience. Tapos, ang nangyari, uh, Parang feeling ko ako yung pinakamagaling dun sa team mm. as editor, ganyan ganyan. Eh nagkataon na ang experience ko, okay, nice. Okay, success. Stable na to. Parang ganyan. Nangyari nga sa akin parang ano eh, uh, nagpakasal ako noon. I mean, nagpropose ako sa missis, sa girlfriend ko nung time na yon. Kasi alam ko na stable tong income ko eh. Yeah. Ganyan ganyan, stable to. So, nagpropose na ako noon. E eh di, okay, ganyan ganyan, mapayapa. Hanggang sa dumating sa point na yung company na yon or agency na yon parang kailangan nila magbawas ng tao. Tapos, pangalawang batch, ah, <coughs> uh, second, first batch, hindi ako, kasi ako nga pinakamagaling eh. Second batch, hindi rin ako. Tapos, nung third batch, lahat na kami. <laughs> Whoa. lahat na kami editor. So, okay. syempre, kasama na ako, kahit magaling, di ba? Parang ganon. So, ah, uh, After nun, dahil doon pinurso ko rin yung freelancing. Eh, hindi si jan pagulayan yung na-ano ko. Bad trip ako nun sa kanya, eh. <laughs> Kailala to ng mga tao, si Coach Shoden, Shoden San. So, okay. siya yung naging dahilan din kung ba't ko pinurso rin yung freelancing as a business. Aha, hindi yung racket-racket racket lang. No? Uh -huh. sa amin kasi may term na, may racket tayo. Ah. Ibig sabihin, may may freelance ka. Yeah, yeah. Parang ganun. <laughs> so, ganun. Ang nangyari, ah... Uh, akala ko, okay, nice, ang ganda. Di ba? Parang hype na naman. Uy, mm -hmm. si Coach Oden nga eh, parang, or si Shoden nga, hindi eh, ko pa siya coach nun eh. Si Shoden nga eh, parang chill-chill lang siya, pero ganito yung income niya. So baka pwede ko rin, eh wala akong work noon time na yun. Baka pwede rin sa akin. So pwede pala eh, kay Pwede pala yan sa mga creative services eh, parang ganun. Or sa video editing, pwede naman pala. Nung pumasok na ako, Biglang wala pala. ang hira parang uh, nung pinurso ko na wala akong trabaho nito eh parang siguro for five months parang katulad mo sugar mommy ko yung <laughs> girlfriend ko na na. Ano meron sa atin bro <laughs> <laughs> Sugar mom yun yung sabi ko best sugar mommy kita ngayon ah well hindi ko si pabiro lang 'yon pero katulad mo parang may frustration sa akin kasi ako yung nagpropose eh. Yeah. Parang ako yung nagpropose na papakasalan kita, akong bahala sa wedding natin, akong bahala mag-secure, baka, baka dumating sa point na pwede ka nang mag-resign dyan, ako na mag, uh, ng ano natin, ng part ng, ng buhay mag-asawa natin. Eh, pero natanggal. tanggal, mm -hmm. <laughs> So, naging patulad mo, parang ganon din yung nangyari. Siya yung may isa oh, ako, wala. Uh, yun, nasa hype moment. Uh, dumating ka rin ba sa point na, okay, nagka-client? Kasi sabi mo, nagka-client ka rin eh may mga may dumating pa rin ba na down moment nung time na yan nung nagka-client ka na retainer nga eh. Yeah. Pero may challenge pa ba na nangyari or ganun may kwento ka ba diyan pagdating sa ganun? Oo. Oh, uh, I think that's ano eh. Yun nga yung kumbaga na share ko nga na may ups and downs pa rin talaga kasi I thought nung retainer client na okay na. Uh, secure can, na to. Secure na. Kailangan ko na lang dagdagan pa ng isa six figure na ah. 'di ba parang, parang ganun yung mangyayari. But at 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 the same time na realize ko na hindi pala madali mag mag kumbaga, magpalaki pa ng income na ganung model lang, ganung style lang. Mm. Kasi dadagdag yung trabaho. 'Di ba? Mm. And then for me, uh, na realize ko na parang uh, yun nga gusto kong lumaki yung income ko hanap ako ng client, hindi rin pala ganun kadaling maghanap pa ng isa pang client, kumbaga, na ganun yung setup, na okay din, at least on, on, in my experience before. Tapos at the same time, kaya pala hindi madali for me, kasi na-realize ko na hindi pala ako magaling mag-copywriting. Mm. Ano, na lumabas yung time. Paano mo na-realize? Pa, na. Oo, oh, paano ko na-realize? Is hindi bumibenta yung... hindi bumibenta. <laughs> Wala result ko. Mga. Wala result yung mga ginagawa Pero ko. Pero ano yung feedback ng client kong time na yun? Yun nga, swerte ko na lang na mabait yung client nun. Kasi start-up din sila. Ibig sabihin, hindi rin nila alam kung ano yung magandang copy. <laughs> oh, <okay. laughs> so, nakakahiya mapakinggan. Oh, pero dumating yung point doon na, na parang nag-figure out din nila yung mga bagay-bagay. Kung worth it pa ba ito? Hindi. alam ano alam nilang gusto nila mapagana. Ah, okay, pero okay. figure out pa nila kung paano, nila, paano yung gagana yung copywriting. And then, siguro mga isang taon, dalawang taon, ganun mm. yung, yung setup. Sa eventually, nakakabenta naman kahit paano. Pero not to the point na kaya ko nang gawin ngayon na talagang may good enough revenue. Before, talagang, ano eh, in a way negative pa sila sa ini-invest nila sa akin. Mm. Parang, parang ganun yung nangyari. And, mm. and before, hindi ko mabitaw-bitawan kasi anong gagawin ko pag, pag, pag wala sila. So, ano yung mo na lang? Eh, inahayaan ko na lang. Eh, eh, on the back end, pinag-aaralan ko yung Okay, okay. Oo. Kung baga, talagang pinag-aaralan ko kung paano mag-convert, mag mag mm. ano yung mga nag-work. Kaso, isakit natin mga course holder and daming mga mentors na pwedeng itake. Pero, da sa daming ng mga mga strategies and tactics nila. Hindi ko alam kung ano yung iba master. So, ganun yung, yun yung isa sa challenge yeah. ko before. Kung baga, lack of direction pagdating sa mga yon. And eh, masyado ako nandito. Kumbaga, akala ko pag nag-aral ako, doon ako natututo. Uh, yeah. kaya, kaya, looking back, para kaya ang baga ng progress ko eh. Kasi akala ko yung growth ko is sa aral manggagaling. Pero hindi pala. Mm. Yeah. Uh, And dito, dito dumating yung point na, yun nga, nagtatry ako, nagtatry, nagtatry, wala talagang nangyari. Hanggang sa dumating lang ako sa point na sabi ko, ayoko muna mag-aral. Hindi muna ako magko -co course ng kahit anong course. No. Eh. Ang ginawa ko is, gumawa lang ako ng gumawa. So, nung gumawa ako ng gumawa, doon ako natuto. Kasi yung, yung natutunan ko is kung ano yung nangyayari sa reality. Hindi yung concept lang. Ganun. And dun sa reality, dun, yung, when I say reality, nalalaman ko kung ano yung nag-work sa copy na bumibenta, mm. ano yung hindi. Ano yung mga words na nakakakuha ng attention, ano yung, mm. ano yung hindi. Versus dati, puro concept, ito yung mga structure. So, mm. kada kuha ko ng course, laging may bagong structure, laging may bagong concept. Mm. So, yun yung mga isa sa struggle ko na na-realize na, na lang eventually. Eventually. <laughs> buti na lang din. <laughs> uh, So, mm. so na-figure out mo na yan, well, una, naging aware ka na, okay, ito yung pangit, ito yung maganda. Ito huh. yung challenge, ito yung pwede maging solusyon. Nung na-realize mo yan, nag nagkaroon ba ulit ng another breakthrough or another oo, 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 level correct. up ng yeah. ano mo? Another level up kasi naging confident ako na mag-charge mag na ng, kumbaga, bigger fees for for clients ganun. Bigger ano? Bigger fees. Bigger oh, no. fees. Oh, uh, kumbaga doon na doon na nagsimula na unti-unti nag-increase na yung income, rate, oh, uh, oh, yung income. rate, ganyan. Kasi meron na akong proof na kaya ko magbenta mm. talaga through coffee. No, okay. okay. so, yun yung na naging breakthrough ko. Mm. Ganun, mm. Dahil doon sa feeling mo may mga proofs na ganyan, uh, kumukuha ka ulit ng mga another client, yeah. ganyan, na. ganyan oh, yung nangyari. Yeah, na. mm. Mm. So, paano dumating sa point na paano dumating sa point na okay kailangan ko na tong gawa ng sistema or ah, ganyan. tao kailangan ko na ng tao dito maganoon uh, uh, paano dumating sa point doon yeah, na, na pumasok yung uh, nung 2020 ito na yung time na medyo siguro mag 3 years na ako na freelancer uh, na ikaw yung na, writer oh na ako uh, yung writer doon ko na realize na parang gusto ko pang mag-level up Mm -hmm. so, and uh, kakagusto -ka gusto ko mag-level up sabi ko parang hindi ko na kaya na ako lang to. Mm -hmm. 'Di ba? And uh, for some reason uh, kasi mahilig talaga akong mag-aral pa rin kahit na <laughs> uh bili pa rin ng course. For some reason isa na sa naging next move ko doon is hindi na ako nag-invest sa course, nag-invest na ako sa mga yung mentoring program, mentoring program. So, mm -hmm. Naalala ko one time meron pa pang pinag-investan doon na talagang gustong-gusto kong kunin yung yung program na yon na worth mga 10k dollars <laughs> 10k dollars uh, pero hindi ko kayang bayaran so, ng magkano sa peso hindi ko so... kayang bayaran ng one time so parang sabi ko pwede bang tingi-tingi na lang doon, mm -hmm. tong bayad pero sabi ko kasi sawa na ako sa course lang parang gusto ko ng someone na mayroong mm -hmm. uh, magsasabi sa akin okay, ng mga bagay-bagay okay. and during that time doon ko na, Ano to? Ano yung program? Na oh, yung program na to is uh, sa US yung yung client. And it's all about ano pa rin copywriting, marketing pa rin, pero ang focus na nun is offer creation. Offer creation. Oh, offer creation. So so doon isa sa uh, is maraming mga mentors na offers, pero dito ako nag, nag resonate dito sa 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 taong to. And and yung ginagawa niya is 'yun nga, ginagalingan lang niya sa offers para yung copy simple na lang. Kasi sabi niya, pag, pag maganda yung offer mo, pwede ng kahit anong kape yung mm. isulat mo, bebenta yan. Mm -hmm. Parang gano'n. Parang pag ginalingan mo kasi yung offer mo, example niyan is parang may taong gutom na mahilig sa hotdog, Hindi ka ang binibenta mo is hotdog. Mm. So, di ba? Ang dali nang ibenta. Benta. O, kahit kasi versus may taong gutom pero uh, vegetarian pala, tapos o-offeran mo ng same hotdog. <laughs> Tapos ngayon, try mong pag pagandahin pa yung copy mo na sasabihin mo, buy one, take one, itong hotdog. Oo, buy one, take O kaya, o kaya, o kaya, yung sasabihin mo pa na, itong hotdog na to, made, premium to, o oh, premium to, uh -huh. made from, ano from, uh -huh premium meat, <laughs> di ba? <laughs> or, or, kung ano man, di ba? Pero kung ibebenta mo siya sa na sa someone na vegetarian, mm. baka sampalin ka pa noon kasi mm. ang kulit ko ayoko ka nang ayaw, hindi nga ako kumakain ng ganyan. So so ibig sabihin, it's not about yung copy pala. Yung importante. Wow. doon ko na realize na importante yung offer ba? And part ng offer, na importance ng offer is alam mo kung sino yung kinakausap mo at saka ano yung problem nila. Mm. O kasi pag alam alam mo yung kinakausap mo, alam mo yung problem nila, then ngayon, yun yung isosolve, itatry mong So yun yung mga na-figure out ko along the way and then natutunan ko sa dito sa program. O sa program na yun, for some and somehow yung program na yun has systems and processes. Pagdating sa pagdating sa pagsusulat ng copy at pag ng kapi. So, hindi ko hindi ko ano lang, parang in-intend ko lang na sabi ko gusto kong mag-level up na, gusto ko nang mag mag-scale and then doon ako nadala. Tapos na tapos nakita ko parang halos kompleto na nandiyan na mm. lahat. Gagawin ko na lang 'yung mga bagay-bagay. And hanggang ngayon, 'yung pa rin 'yung process na na ginagamit ko to mm. to level up. Susulit sa akin 'yung investment. Yeah. Uh, dito ba dito na-realize hmm. na, na uh, 'yung talagang as hindi na ako yung gagawa mga ganyan mm. orders okay ay yeah good, good. scaling na or correct. growing na correct yeah yeah doon ko doon ko na realize na yes pwedeng hindi na ako gagawa and mm. tinry tinray ko talagang hindi na ako gagawa asin mm. as in pinasa ko yung mga work nag ko ng ng copywriter din ito ba yung ganyan? mga unang hire mo oh, yung mga copywriter talaga copywriter talaga oh copywriter talaga And then, uh, again, isa na namang lesson for me na nagtatry na naman akong mag-jump uli agad. Okay. Oh, na mag-hire. Oh. Parang I I got I got to a point na I hired I hired too early. Okay. Uh, when I say I hired hmm. too early, is tinray ko agad ipasa yung trabaho na hindi ko pa naiintindihan kung paano talaga yung, <laughs> yung yung, trabaho. And when I say hindi hindi ko pa talaga naiintindihan is yes, pwedeng may processes or may systems na ako ganyan, pero kulang pa ako sa sa practice. Hmm. Kulang pa sa sa repetition, gano'n. Uh, kasi ano eh, uh, kumbaga hindi ko pa, yung style ko kasi ano eh, more on experimental. Mm. Ibig sabihin, mas natututunan ko yung isang bagay pag nagawa ko na. Okay. Oh, pag nagawa ko na. versus Kung magagagawin mo muna oh, yung isang bagay, tapos Bago doon ma, ma na, ito mali, ito yeah. okay to, ganun. Ngayon, pag pinasa ko na, ganun din sasabihin ko. Ito yung gawin natin kasi natry ko na yung okay. mm -hmm. hindi nag-work. So, kung, ano ako, nagmasyado akong mm -hmm. Masyado mag advance. Masyado mag-advance mag-isip yung utak ko eh. Kaya <laughs> kaya kailangan netong i-ground minsan, uh, minsan minsan eh. So, ganun yung nangyari. So, I hired too early, nagkaroon ng copywriter kay uh, na enjoy ko naman yung working kasi na practice ako maging leader during that time pero instead na mabawasan ako ng trabaho dumoble yung trabaho ko hmm. kasi <laughs> kasi nagte-train ako tapos pag hindi okay yung ginawa ako yung gagawa Yeah, no. oh, so para dagdag dagdag. <laughs> <laughs> Hindi baga nag-hire ka. Para dagdag trabaho. <laughs> <laughs> nag-hire ka para makatulog sa sa work mo or sa task mo. Mm -hmm. Pero parang... Ang ending. Ang ending. Parang ikaw yung nagtatrabaho. So another... Correct. Ano? Yeah. Paano ba yung concept nun? Kasi, mm -hmm. ayun yan, nag-hire ka para mabawasan yung ginagawa mo pero dahil nag-hire ka, nadagdagan pa. Kasi yeah. parang pati pag-manage ng tao na yon, uh, pag training ng tao na yon, pagturo yeah. sa sa kung ano man yung gagawin. So, akala natin male-lessen yung job pero or yung mga tasks, yeah. pero madadagdagan pala. Yan, yan. No? Ah, so, uh -huh. so doon pumasok na doon ko na-realize na it's not about what I do na. Hmm. It's all about sa akin pala naka-depend as a leader. Kasi at the same time isa pa sa challenge ko noon kaya nahihirapan din yung copywriter ko na magsulat kasi hindi malinaw yung direction ko. Mm. Hindi hindi ko alam yung gusto kong mangyari. Mm. Narang <laughs> din yung yun nangyari. So sanga-sanga na yung mga mm. bagay-bagay. Mm. Yeah. So ito na yung journey mo na uh, somehow na figure out mo na yung mga bagay-bagay yeah. in terms of business side na. Mm. Not just a service lang. A or, service or parang someone na gagawin yung trabaho or or what. pero someone na leader na rin yeah. or may may na manage ka rin na tao ganon ano yung mga naging ano yung mga na achieve mo nung na, na, yeah, na ano oh. ka na naggrow na, or na correct so so, so far uh, after mga nagawa yon so doon na nagsimula na nag level up na yung yung income pati mm. yung service ko nag-iiba na rin kasi mm. yung mga type of clients na nakukuha ko pataas na palaki high na level na rin high level uh -huh. na rin tapos eventually, nakapunta na, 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 naging business partner ako ng isang uh, operations person dun sa US na mayroong program. Ganyan. Although hindi nag kasi nagkasakit siya, pero nagkakaroon ako ng confidence na kaya ko palang mm. gawin yun. And then eventually, may mga ibang partnerships din na, na nagawa hanggang sa kaka-experience ko, kaka-level up ko sa, as a person, dumating sa point na nagkaroon ako ng opportunity na maging right-hand man. Right-hand man. Isang business owner na uh, ang revenue nila is 25 million dollars per year. Mm. Na parang doon nagsimula. Mga ilan yun sa Hindi <laughs> <laughs> ko alam, <laughs> may eh, parang Oo, oh, parang parang billion na ata. Uh, no? parang ganoon yung yung kinikita. And doon ko na realize na oh my gosh, ang laki pa pala ng mundo ng pwedeng gawin as a online business owner. Yeah. Kasi akala ko okay na yung mga kumikita ng... $100,000 or $1 million pero $25 million 'di ba? Oh, and wala pa 'yun. Uh -oh. baga hindi pa 'yun malaki compare sa mm. sa iba. So parang marami pa talaga kung pwedeng kainin bigas. But during that time, na-realize na ko na uh, the more na I level up myself, the more I earn the trust ng mga gusto kong katrabaho nat na ng na, na mga clients, uh, maging friends ng mga kahit hindi ko sila maging clients pero maging peer mm. ng others might people, ganyan and uh, at the same time yung mga taong na attract ko is magagaling, mm. tapos uh, at at the same time uh, yung mga opportunities na lumalabas sa harap ko na nandyan naman na, na hindi ko nakikita, bigla kong nakikita, like eventually uh, ang and, ang after kasi nung noon sa pagiging right-hand man, doon na, nagkaroon na ng mga business partners with a nine-figure business owner dito mm. sa local naman. Mm. Tapos, dalawa yun, yung, yung nakatrabaho, gano'n. Tapos, eventually, parang, yun na, nagtutuloy-tuloy na. And then, ngayon, uh, yun na, as a, as a, as a person, parang na-realize ko na pareho lang yung ginagawa ko pala nung nagka-copywriter ako sa ngayon. Ang difference lang is, nag-iba na akong mag-isip. Mm, iba na kung paano ko mag isip kung paano ko gagamitin yung copy. Kasi hanggang ngayon nagka-copywriting pa rin naman ako. Mm, isa sa mga ano. Oh. yun nga. Pero yeah. 'di ba? Pero iba na yung iba na yung kung paano ko okay. siya gamitin. Uh, isa sa mga uh, sabi mo, uh, sabi mo, parang ano ka, CMO, yeah. fractional CMO pa nga eh. -eh. Actually, gusto mong maging familiar. Ano ba 'yung fractional CM? Ano? Ito yeah. na ba 'yung parang right hand ganang Oh, mga, 'yan. Na. Oh, ano. oh. Basically 'yung CM, ito 'yung kumbaga highest position na pwedeng ma-achieve ng isang marketer. Kasi ah, chief, talaga? oh, chief marketing oh, officer. So, bagay, chief. <laughs> <laughs> so, chief marketing officer ang ibig sabihin noon is uh, yun nga, leader ka na, executive suite na, executive level na, 'di ba? Mm. Na ikaw 'yung bahalang mag-handle nung buong marketing. When I say bahala na mag-handle ng buong marketing is ikaw magsiset ng strategy, ikaw magset mm. magsiset ng timeline, marketing calendar, maglalagay ng tao kung sino yung gagawa noon, sa kanila eventually through reporting. So, kumbaga, parang business owner ka na rin. Mm -hmm. Tapos may mga tao ka na sa baba mo. Mm -hmm. Tapos, so, so, basically, ganun yung ginagawa. Oh. Paano yung ano dyan? Curious lang ako. Paano yung, uh, paano yung In, ano yan? Partnership? Uh, Percentage? Hmm. Ano bang okay. paano? Well, de depende. Iba-iba. Kasi yung una ko is fixed fee lang. Fixed fee? Fixed fee lang. Oh, fixed fee for a, pr a premium fee, take taking responsibility. Kasi pag oh. mga ganong level na, ang binabayaran na sa'yo is hindi yung kung paano ka mag-work, pero kung paano ka mag-isip. Hmm. Kasi yung mga ganong level na position, nag-hire yung mga business owner para ipasa yung stress. <laughs> yung pag-iisip. Oh, <laughs> uh, yun talaga which is true kasi ako Speci specifically sa marketing side. Oh, uh, and and oh, specifically sa marketing side pag CMO. Pag CMO. Uh, uh, kasi pag business owner ka ngayon, nare-realize ko habang nagle-level up ako, ganun din pala yung nangyayari. Pag yung mga higher level position yung hinahire, ang goal is hindi na sa, hindi mo na sasarilinin lahat ng pag-iisip. Hindi delegate mo rin yung hmm. yung part na yon. So, it's a problem that a CMO can't can solve for marketing. It's a problem. At, oh, so, it's a problem that a CMO can solve for business owners. Mm -hmm. Yung decision making sa marketing. Okay, decision making. No, na, na part. So Nice, nice. Diba? Ganun pala yung uh, fractional. Paano yung fractional? Oh, pag fractional naman, ibig sabihin nun, part-time. Part-time. Oh, so, ibig sabihin, hindi katali sa isang client lang. Mm -hmm. Mm -hmm. So, kumbaga, meron ka lang set amount of time to review ano yung mga nag-work, Mm. Tapos, magkaroon ng mga split testing na mm -hmm. okay, based on this data, ito yung mga test natin na activities or marketing, gano'n. Tapos, yeah. ganun. tapos pero pwede ka pa rin kumuha ng iba pang gano'n. Business. Uh, business, oo. Uh, um, yeah. Solid, no? Kasi nakakita ko yung journey na talagang para siyang hagdan. Yung uh -huh. journey mo, para siyang hagdan. like well from Hagdan college. na may lubak. Uh, <laughs> <laughs> parang pag-anong-ganong. Uh -huh. Pero yung pag kung may imagine nyo lang no, pag ganon siya, hindi eto 'yan eh. Paganong ganyan, ganyan. <laughs> pag ganon, pero hindi siya pantay. So, may mga times na okay bulusok real estate. Tapos parang parang kulang ah. BlueSock financial naman, 'di ba? Uh, insurance naman, 'di ba? Tapos may something dito, kulang pa rin talaga. Eh. Bulusok, freelancing naman. Yeah, di ba? Or copywriter, specifically yeah. copywriter. Tapos, dumating sa point na, uh, okay, mag-hire na ako ng mga tao. First hire mo nga copywriter. Tapos, dumating sa point na, okay, three years, napunta ka naman na dito sa high level na tao na yung mga sinaserve mo, which is uh, CMO na, mm -hmm. fractional CMO ka na. Mm -hmm. No? So, uh, pagdating dito, uh, sa journey mo na yon, like, ano yung parang, isang principle or mindset na laging nandun sa journey na yon. Ah, nice. Meron ba? Mong, mong, ano yung parang naging lesson mo nung uh -huh. mga time na may pinapurso kang mas higher ano? Yeah, siguro ang, ang lesson for me doon is that uh, ang pinakamatinding lesson talaga kasi nung nagsimula ako mag-aral, mag mag, mas, mas nahilig pa ako mag-aral after college eh. <laughs> nung, from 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 preschool hanggang college ayo ako mag-aral eh. Mm. Para Parang, ganun. go lang. sige. Oh, go lang basta eh, matapos, yung requirement eh. eh. Ko nga sa nung grade nung mga grade school or high school eh, merong SRA, yung reading comprehension. Mm. Tapos may mga levels 'yun. Hindi na ako umangat sa, <laughs> sa sa, unang-unang level noon eh kasi ayoko talaga ng nung aral. Until nung nag-business, doon na ako naging interested na mag-aral. Kasi for some reason, siguro yun yung interest ko talaga. And then sa business, simula pa lang, na-open ako sa mga personal development. Kumbaga. Mm -hmm. So doon ko na-realize na, yun nga, it's not about what we do, it's all about who we are. Pero sobrang babaw pa ng understanding ko noon. Mm -hmm. Pero na-realize ko, yun yung pinaka-nakatulong sa akin along the way, na wala sa labas yung kailangan kong ayusin, ako yung kailangan kong ayusin. Mm -hmm. So during the real, real estate uh, industry, inaayos ko yung sarili ko na sales, mindset, ganyan. Pero for some reason, hindi ko pa alam yung mga sinong susundan, sino papakinggan. So lahat pinapakinggan ko, mm. pati yung hindi okay. <laughs> so, so, pero pinakinggan ko pa rin sila. Good student kung baga. Pero apply agad, apply. Ganon din sa insurance. Uh, may mga natutun natutunan din ako doon. Uh, hanggang sa eventually sa freelancing, sarili ko rin yung, yung ini ko. Hanggang ngayon, lalo na, lalo na ngayon, more on na intindihan ko na on a deeper level kung ano ba ibig sabihin ng personal development na, mm. na hindi lang siya positive thinking, hindi lang siya mindset mindset, ay in, well, parang ganon Hindi lang siya goal setting. Oh, hindi lang siya goal setting, hindi lang siya mission vision. Mission vision or visualizing <laughs> or vision board, hindi lang ganon Ah, uh, yung totoong personal development is your learning as you go. Mm -hmm. Kumbaga, yung totoong personal development is ano yung nag improve sa mga decision making mo habang ginagawa mo yung mga bagay-bagay. Hmm. So, it's not about the consumption of information, but more on habang ina-apply mo, ano yung lesson na nakukuha dun sa application. So, yun yung naging difference sa akin. Pero yung principle is same pa rin. Hmm. Kung gusto kong malaki yung income ko, ako yung kailangan mag-improve mag pa rin. So, yun yung nangyari sa akin. Solid, solid. Solid yung lesson na yun. Actually, marami rin ako na-realize eh. Pero bago Bago ko sabihin yung mga realization ko. Wow. Meron bang well, meron bang mga questions so far sa mga audience natin dito? Kasi para din niyo alam, meron kami audience dito. <laughs> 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 Nung na, nakikinig or, or, what? May may question ba so far? Yan, may question. Sige, Yeah, Na na merong mga merong mga dolls and doon during doon sa mga long moments na yun, Ano yung nakatulong sa to get up? Kasi alam natin na miss daling madaling wow. Yeah. Hmm. Nice. Para to sa katulad namin, may tagdaan din lang sa mga restaurants. Correct. Nice. Magandang question yun, uh -huh. actually. Oo, sobra, no? Kasi tama, hindi nga ganun kadali pag nandun sa down moments tayo. And, and uh, siguro dun papasok yung, I, I, was just fortunate enough na nandun na yung girlfriend ko noon, naging asawa ko na during those moments. <laughs> <laughs> Kasi, kasi kaya, the, the reason why, uh, why that is so powerful, kasi pag du during down moments, ang kailangan natin is hindi sa na magpapagalit sa atin or, or papaluin tayo na, di ba, na, na gawin yung, yung, mga bagay-bagay. But more on someone na makikinig man lang, di ba, na ano na feel mo, di ba? Hmm. Someone na tutulungan ka uling bumangon, okay lang yan, try pa uli, di ba? Yung tipong sasabihan ka na, walang problema, kaya, kaya naman natin to kahit na sardinas lang ang kakainin natin. Kasi nagawa na natin before. <laughs> Di ba? na na namin before yun, during those times. So, having someone lang na maniniwala sa atin na kaya paglagpasan yung mga problem, yun yung nakatulong sa akin during down moments. In short, hindi natin kaya mag-isa. <laughs> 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 So very important na meron tayong mga supportive na Support. oh, so su very supportive na mga tao sa paligid natin or at least a supporting environment kung baga. Mm. Nice, nice. Yeah. Okay, sige. Um, actually, mara yun nga, marami ako na realized uh, during conversation natin. No? So ang ang solid lang ng usapan kasi um, ako personally natutunan ko na um, ben. during those moment parang importante na ano importante na parang i-accept yung fact na parang okay may something bigger na dumadating ano yung pwedeng gawin alam mo yon parang ganyan parang parang kumbaga okay may may dadating na opportunity or, or kumbaga may may problemang nangyari may may parang parang weird na feeling to the point na parang may kulang pa dito. Mm. Tapos yung pag-accept lang ng opportunity na dumating para ma-solve yung kung ano man yung weird feelings na yon. Kung baga, gawing chill yung buhay to the point na yeah. gawin kung ano yung mga necessary na gawin sa mga bagay-bagay. So yeah, um... I-wrap up na natin ito, Coach Mark. No? Maraming yeah. maraming salamat sa pag ano, um, sa pag -guest dito sa podcast na ito. Marami pang mga question, pero maybe malay nyo may part to yung conversation na to no yeah. so yeah um, coach mark meron ka bang gustong i-promote or what ganyan yeah well basically if you if you're interested lang and you, yung, feeling mo may kumbaga may make clients ka naman nag -free freelancing ka naman and for some reason na feel mo na nasa stuck ka either hindi mo alam kung ano yung gagawin next or parang feeling mo na hit mo na yung income ceiling then pwedeng check mo lang yung Facebook ko or punta ka sa sa uh, website ko na scaling.biggerpie.io. Scaling.biggerpie.io kasi doon makikita mo naman yung ibang mga resources na available. Yeah, at isa ako doon yeah. sa <laughs> doon sa loob. <laughs> so, marami marami pang marami pa kayong matututunan kay Coach Mark. Follow niyo lang sa social media or doon sa website or kung ano man. Um, tapos kung meron kayong another na tanong, pwede nyo i-comment sa baba. Pwede, pwede natin sagutin or what in the next episode. Ewan ko lang, no? So, yun lang naman. Thank you for watching, guys. And follow nyo na lang ako, no? Sa, kung, kung gusto nyo pa. So, at tapos, o nga pala, invite ko lang kayo na parang kung, kung meron kayong gustong i-guest dito sa podcast na to, no? Just comment down below. Tapos, tingnan natin kung paano natin ma -work out yan. So, yun. It's your boy, Eb. And thank you for watching. See you sa next episode. Thank you, guys. Nice. Thank, yes. yeah. thank you, thank you. Thank you, bro. Good job, good job. <laughs>